Tayo Andres. Ay, awan. Direct shot. Ay! Oh. Paling! Taka na! Umatak pa ikatang di katas si ubing ka. What? Pukis ti sa balan. Napakakpay ka. Kumano mo ito. Andres! Sige, sagsang rebound. Kamay tilaban. May mutkal. Sorry ko tagaw. Teka, isunga ng kwartak pa. May tayang pa isa. Oh, sino mo nakamulakan? Okay. Okay. What, Chero? Lagi pula, nagbayag. Sino mo di makashot? Sino makala? Oh, sino mo to? Bravo natin, George. Weh. Oh, Chero. Sabay, sabay. Awan nata, Andres. Mintes. Nakasigurado ata, dapat sinilas ko. Hindi pa sumagi rin. Mag-ibabay. Oh, yeah. Ay, sago niya. Nice. Ano yan? Nangabang account. Hindi pa yato, bet. Munula ka. Tumira kami pa yan. Oh, no. Oh, so, kami ka doon. Kisti sa banan na nakashootan. Oh. Ano yan? Nagudwatan, sigurado. Ha? Oo, awan nata. Nice. Okay. Woohoo! Sablay ka. Sablay. Gudwa. Pagudwa tayo sa karibaw. Oh, ataw. Okay. Lalabanan tayo, ataw. Kaya ulit. Tayo ulit. Oh, tayo ulit. Kaya ka, Oh. wala na eh. Ate Tiboy, pagkakantayaw. Oh. Oh, Okay. kaya ka ulit. Ulit. Mason George, kabigayin, gadawn. Yahoo! Nakaon. Nachamba na tatay. Yan, Next. Wala ka rin. Nag-iwasan. Sablay ka. May sarado. May sikarado. Ay, baak. Kailangan. Paano? Gimana dyan? Yan, 3 sides. Taya kayo ha? Taya! Oh no! Taya! Takan nyo! Habang pumudpudot pa timak. Mas grabe yun. Makulot kayo na. Sino mo na? Sika din na nga ba? Kasalasin mo Napix muna. na. Ayun. Oh shit. Here we go again. Boom! Nakakondisyon. Sana all. Sigurado yun. Awa, nilalagan. Naibos na pa sa daan mo to. Ay, boss na napasadaanan, George. Ay! Dua mo din! Go dati mo na. Oh. What? Oh, taya mo lang. Oh, ate pagkuha tayo sa ngaribaw. Oh. Sige, sa tikot ni Bola. Nakabito to. Oh, ano, inawang wanan, mati kasalin. Kaya, Oh. nakulat ni Palani tayo. Okay. Manay. Nice. Madin sa ti kuha na tatadya. Madin sa ti garaula. Sakpay ah. Nakakondisyon, George. Madin sa. Lagi mo taat. Very good. Ay, nakabawi. Good ba kayo? Pero, nagpaka ng dama. Paparako ka. Wow, madi ka madanagan. Eh. Oh. Yeah.
Merakan bak. Okay. Sak sumarot ta, kasi ka sumarot na. Good. Wala. Sak pa ah. Sak ko. Yeah, boy. Akin ang uli kalakhak. Kaya nga niya, matindi ka yung mga kailangan natin eh. Buatan Andres. Kisti sa banan. Oh, kaya pag labanan dato. Good. Kaya. Siya mo na. Okay. Ay, kisti sa ba. Siya mo nga, sak sumaronaw. Shoot mo na nato yun. Awan eh! Napas matay man. Sablay ka. Sablay ka. Ay, napag-asa ko. Kanyakon. Ay, kisti sa bawal lang ta. Ayan. Sablay. Sayang ang George. Kakataon mo bumawi atan bak. Kapay ko tuwa lang, mate. Weh. Sablay ka. Sikaw muna! Sino muna? Sikaw muna! Oh, sak na ude. Oh, wag kanya kami ata, pati pagkwa. Gudwa. Ha? Oh. Taya! Yeah, boy. Kaya taya. Baga ko. Oh my God! Okay, sika na nga bak. Paglabanan tati sa karibaw. Okay. Duwa kami lang to, pati yung kasali. What? Buka! Mulo na! Nagtira kami ng Nagtira kami! Sikat ang mula. Kisi sa ba? Gudwa. Gudwa. Oh, dua. Gudwa. Oh, kanya tato yan. Yan. Labanan sa mga tata. Hindi ka madanagan. Jack Andres. Andres. Kung saan mo pira maun? Sa karibaw. Oh, pula to miyata. Siya mo nan. Oo, Sayang ay, sablay. damdaman ito cellphone doon. Gusto sa ba? Nasa tapiran ng Andresan bak. Sa Andres. Kami natin ah. Uy, duwatan di sang ribaw. Ano? Nandito lang pala sila. Kanina ko pa sila hinahanap. Kasano bak? Duduwata lang Hoy, ay. Kuya Andres! Napulat na kayo duwan. Damdama sumang duda kitan. Laing talaga ito. Nice. Uy, tabla. Boom! Nice. Nothing but net. Yeah, boy. Palaban ti Pulsok ah. Go back! Go! Go back! Yung St. George. O, taya. Nice. Bakit? Anong ginagawa mo dito? Kasali ka rin? Ang lalaki lang dito. Kanina ka pa hinahanap ni ate. Ayoko bang umuwi. Talo ako. May pera ka dyan? Meron. Bakit? Pera man mo muna ako. Baka sakali makabawi ako. Kahit 6,000 lang. Ako rin, Gemma, 5,000. Babayaran ko mamaya. Weh.
Nyalakit di umutang da pa'y laeng. Di dalagod mga bakon. Ay, Emma. Meron. Ilan ba sa'yo, Kuya Andres? JR, ilan mo sa'yo? 5,000 lang, Emma. O ito, balik mo rin agad ah. Oo. Yeah, boy. Babalik ko rin yan pag malakas Galingan yung mo, pasada ko. Thank you, Emma. Yung sa akin, 6,000, pero mula ako. O ito, Kuya Andres. Hoy, tabula. Mabayag kayo, pay. Emma, panoorin mo ako, ha? Bakit naman kita panonoorin? Sino ka ba? Ako lang naman yung mapapangasawa mo. Asawain mo yung mukha mo. Kuya Andres, umuwi ka na ah. Okay. Bak, galingan mo ah. Huwag ka papatalo sa kanila. Bye-bye, Emma. Ingat ka, ha? Teka ko inyo, teka. O, taya. Taya. Guys, now. Munakan. Makabawi ka. Oh, mapula man ta 6,000 ang rice. Oh, siya ko. Okay. Yeah, boy. Awan nata, ha? Sablay ka mo ilang. Uy, dami magkakataon ko. Uy, isa. Dami ba isa? Tablay mo. Sablay. Sablay. Sabi ko inyo. Oh, taya, taya. Tayo. Taya. Alpasa ko eh. Alpasa. Oo, muna ako ah. Oh, siya kumunan. Oh, siya ka na nga ba? Manay ka, big. Sakso marunot na ah. Pulat man 5,000, 6,000. Isa ba na ang pagkatapos sila? Oh, Tumira kami pa alam pa diya. Tandap ni kami. Umuna ka. Umuna ka. Iba. Imungon pa Pinakita yung tira. Hindi pa tumira. Shoot mo na, no? Kapay. Kaya na, Trace. Alay nga. Katawa ka rin. Mas Sa kami pa pagkapagdataas. lang. Oh, dua kami ha, dua. Shoot atoy mo lang. Sablay. Pinuto ka. Eh, nalang ni Baak. At tapay pa din ang ta. Pinakasa daw. Pagguduhan. Oh, lapot. Oo. Oo. Sige mo lang. Taya kayo. Taya. Wali. Pinakashoot. Pakta naglakwan di kay Maytown. Oo. Sige. Kan. Ako naman ay. Di ba ka? Bumawi kan to di palanitan ng naman ka mga ba. Padas ka na. Padas? Nakapag ka na karoon, padas pa yan ay. What? Oy. Sure ball ko ate yun. Siya ko. Kuya, bumawi. Ay, wana. Hindi. Oo, malay. Ako tumiran. Napas matima ko. Oo, sige. Lasat. Lasatan ha. Kung hindi may shot natin, shot na nga pa kayo. Yeah, boy. Okay. So, tara, kayo pa ay. Napasadaan. Uy, 2,000 lang na, makabawali sa count. No. Oh, tayo. Wana. Tayo. Tayo, di kami pinakasulit ha, mga 2,000. Ha? Tawanan, hindi binunod-nan. Sagsagari mo ba din? Kaya ka Baak. Kaya te. Nangabak ka pa, igbarin-bait. Kaya kami isa, hindi pinakasulit. Okay. Nakan. Aray, isa ba? Siya ko. Yung takman. Oh, Stephen, atras mo. Ay. Igbarin mo. Boom. Apan man eh. Awak tao na. Nagsugpo naman Hindi di makasulit. Pulsokon. Ay, sa wakas, nakasubo lang. Bawi.
Oh, Dua kayo. Dua. Nakasulit na kashoot mo ta. Dua. So, tayo. Kaya, Tayo ka. Makabadmati ato yung nangabalaan. oh, ang tinala yan. Pinulatan. Oo, muna kayo. Okay. Yung nangabak. Nakaw. Piduto ma, sikat na kashoot. Yung pidutan. Hindi na kabayo. Oh, sige mal, ito na race. Ay pala na eh. Oh, siya pa. Nalpaskan. Nalpaskan. Naisot ay kanya ka. Weh. Sumimet na tayo. Kasi duglaw na eh. Ay. Oh, awala yun. Madi Oh, makasutoy. siya manayin. Awala yun, madi makasutoy. Oh, next. Tapos. Batay. Ah, Batay. kabaway. Bumaway. Yahoo! Dapat yun eh. Hay! Naglawalaw ulit rin Dua. nga. Oh, budwa kami ha. Nice. Oh, oh. Oh. Oh, budwa ka lang. Oh, tag-isata. Oh. Kakayatin, nagsentyang mo. Nagkusing mo ito yung nangabak ko. Ah, bakon. Tarayon ni Sige. bakon. Ay mo pa Makataktak-taki ah. Nagkukusit kayo. Ang kailangan na. Oh, duwa talaga lang. Sige. Oh, muna ka. Okay. Oh, tuwi na ka. Tuto ng Andres, aji, tagising kumiltan. Sige. Piksa ka gawi sa Patusong ka. Oh. Yeah, boy. Sarado natin yun. Muna ka. Pasapasada ka, nagbiti ka pirat to. Kita man, Andres. Ha? Ay, ay, apaw. Oy, yawan. Nay. Kita man, Andres. Ay, awan. Madi na shot. Ay! Oh. Papaalain. Taka na. Umatak pa ikatang tigatas si Ubing ka. Pukis ti sa balan, nabakakpay ka. Pumanaw mo ito. Andres!